It's me, Michelle V, and heartily welcome sa YouTube channel. Hello. Kamusta po kayo? Hi guys! Magandang hapon. Hapon na. Hapon na ngayon at ito, nag-prepare ako ng aking lunch. 2 itlog yan guys na sunny side up tapos yung isang sausage. Diba? Ang sarap ng ulam ko. Anyway, tsaka kanin. Ininit ko yan guys kasi nagpo-frozen ako ng mga kanin tapos initin ko na lang pagkakakain ako. So, ganun. At ako nabis kasi mamaya is anyway, ang oras na ngayon dito guys is 2:30 na. So, ngayon pa lang ako magkakain. And, ayun. Dahil, 2:30 ng hapon, dahil susunduin namin ng aming bata dahil mag-celebrate kami ng tatlo ng kanyang papa ng birthday niya. Ayan. Kasi kahapon talaga yung birthday niya guys. So, walang time kagahapon. So, ngayon namin siya pupuntahan. So, after ng trabaho na aking asawa. Ayan. So, yun. Ang lamig ngayon, mainit pero malamig, kaya na ganito na ako. Magja-jacket pa ako mamaya. Kasi, alam mo yung tawag dito? Pagkalamigin ka talaga. So, yes. Anyways, ayan na guys. Kain tayo ng lunch. So, ayan, kain tayo. So, meron akong tea dito. Naputol, nagsasalita ako. Naputol pala. Napindot ko yata. Ayan. Dalawang beses kasi dalawang beses kong ginagamit yung tea. For example, kanina umaga nag-tea ako, tapos naubos ko na siya, tapos hindi ko muna itatapon itong to. Tapos lalagyan ko ulit siya ng water ngayon. So, kaya ayan siya. So, kaya ako nag-tea kasi malamig talaga. Ano to? Ginger and lemon tea. Ayan. So, kain tayo ng lunch. Kaya pala ako kakain ng lunch. Ang lunch dito guys, sa kanila is hanggang alas 2. Ganun. Kasi ang kanilang breakfast is hanggang alas 11, something like that. Hanggang alas 11. Tapos ang lunch naman nila is 12 to 2. Sa ganyan. Sa ganun. Kain tayo, diba? Itlog. Inuluto ko na yung mga itlog sa ref namin kasi matagal na siya. Buti nilang okay pa siya. Matagal siya. Sabi ko, ang tagal ko nga din pala hindi nakakapag-itlog. So, sabi ko ganun, alala ko, 2 weeks na, 2 weeks mahigit na ba yung sa ref namin itlog. Buti na lang talaga hindi pa siya yung sira. Ayan, niluluto ko siya. So, 3 na lang natira doon. Unti-unti ko siya, guys. Kain tayo. Hindi ko alam kung bakit nakaligtaan ko lang ito ng itlog. Basta, tapos, ito yung isang sausage na natira ng asawa ko. Kasi yung asawa ko guys, kinakain niya to na as in hilaw ba. Kasi pwede naman siya kainin. Yung yung nilalagay sa tinapay. Ako hindi. Niluto ko siya. So, niluto ko ngayon itong isa. So, mamaya pa naman kami makikita ng aking asawa pa. Kasi, hindi ko lang sure kung ako magbabas na magte-train. Pero ang sabi ng aking asawa is, wala daw train. Tapos wala din ako nakikita ang bus. Pero may bus, parang 2 beses kang sasakay. 2 beses kang So may transfer. Pwede naman mag-train yung isang train, pero magta-transfer ka rin. Parang ganun. So, depende mamaya kung ako ay magbabas. Or ang train hindi na talaga. Sabi ng asawa ko wag na mag-train. Kasi nga, wala nga ang train na nagdadrive papunta doon. Dahil parang, bakit wala. Kasi nung nakaraan, pagka walang mga train na nagdadrive papunta doon, madaming bus dito sa amin. Ngayon walang bus. May bus man, pero hindi na direkta doon. Pero dati kasi madaming bus direkta doon. Ngayon wala. So, merong isang bus, tapos titigil doon sa isang lugar, tapos masasakay ulit ng another bus papunta doon. So, ang option is, kung pupunta ako with the bus, or sunduin ako ng asawa ko dito, tapos pay kami ganyan. So, sa ganun. Kasi, ayun yung pangako namin sa aming bata na sunduin namin siya ngayon. Ayan. So, yeah. Kasi kahapon is wala talaga. So, yun. So, yun lang kasi gagawin natin ngayon. Punta lang kami sa city at lang namin yung bata namin. Kanyang karawan. So, yeah. Kain tayo, guys. Hi, guys. Update. Sa labas na pala ako. Sasakay muna ako ng bus dito malapit sa amin. Papunta sa city, sa Central Station. Tapos, ayun.
Pag-decide na kami na mag-bus, sabi ko mag-bus na lang ako kasi bumalik pa siya kasi nandun siya eh. Doon kasi siya ngayon, tapos kung babalik pa siya, doble-doble yung drive. So, sabi ko sa kanya, mag-bus na lang ako. Try ko itong bus. So guys, this is my first time na magbiyahe na mag-isa ng medyo malayo. So, yeah. Yay! Nandito na ako sa Central Station. And lalakad na ako papunta dun sa bus. Ano na yung bus? Pinakaano namin ng parking. But, I think hindi pa sila nag-a-accept ng pasahero. Di ba? Parang hindi pa sila nag-open. Kasi hindi pa ano yung kanilang ano. Anyways, ang lamig. Tignan nyo naman parang hindi maganda yung combination ng kulay ng suot ko, no? But yeah. Pink at green. Wala, ang hangin-hangin. Ayun, so, waiting. I'm just waiting. Ito na guys, di pa siya nag-open. Yung nakalagay dito ay, fish Einstein. So, waiting ako guys. So, it's my first time na mag-drive or magsasakay ng bus ng matyagal. Ako lang mag-isa. Tapos, ano pa to? Dalawang beses pa. Transfer. Kasi nga, dati meron dito na bus na yung diretsuhan ba? Ngayon, araw na ito wala. Hindi ko alam bakit. So, kaya kailangan transfer. So, it's my first time and yeah, kayanin natin to guys. Kailangan natin kayanin ng mga bagay-bagay na nagtulad-tulad ng ganito. Ngayon guys, mahaba itong bus to. So, mahaba siya. Hindi siya double. Kumbaga, long bus. Ayan. Ito na kayo magkikita ng asawa ko sa lamig. Malamig talaga yung panahon, guys. So, yes. Yeah. Kakaiba talaga yung color combination ko ngayon. Pero double-double itong stop lo kaya to. Kasi malamig. Anyways. So, yeah. Parang hindi ito yung dito pala dapat. Dito pala dapat. Yeah. Hi guys, I made it now here in Megenheim. And nandito na ako sa train. Akala ko bus. Train pala yung kasunod dito. Akala ko talaga bus. Buti na lang talaga ko yung asawa ko. Sabi ko, ba't para ako makita bus? Yung pala train. So, nandito ako ngayon guys sa train. Grabe talaga. First time ko talaga to. So, ganun talaga guys. Lakasan ng loob pagka nandito ka sa ibang bansa. Kasi, pag kami na ang loob mo, tapos ayaw, ka. Wala talagang nangyayari. Kaya, so yun. Tsaka, yung asawa ko kasi, pwede rin naman siyang sunduin niya ako. Pero sabi ko sa kanya, double, tripling, balik-balik pa. Kasi, yung work niya is malapit dito sa pupuntahan namin. Sa aming bata ba. So, malapit dito siya ngayon. Kaya, ayun. And yes. Nasa bus train. Ayun ako. But yeah, anyways. Hindi ko alam kung ano masama sa train. But yeah, 56. 4:56. Hapon guys eh. It's now 4:56. And yes. Kami naman class. Alas na ba? Kung alam kung saan ba ang nito, kung papunta ba doon, papunta dito. Charot. Ang mahalaga, meron na akong pwesto. Kataya. Guys, ayan, alis na kami. Ayan. Baliktad pala itong upo ko. Dapat umupo ako pala ng yung nakaharap ang pupunta sa puntahan. Hindi ko bet yung ganito. Ang dami namang plots, pero nahiya na ako tumilik. Ilang okay, tatlong lang naman pala guys. Tatlong stop, pababa na rin pala ako. Kasi, naka-doble ako ng dito eh. Nakailang sakay ako guys. Pula sa bahay namin, nag-bus ako papunta sa Central Station doon sa amin. So, tapos, bus papunta dito sa lugar na ito. Tapos, ito train. Tatlo. So, ito na yung ko na ako lang mag-isa. And yes, it's a good experience talaga guys. Kasi, alam niyo yun, para at least, diba, alam mo, diba, God,
Char. So, yes. And, yeah, I will see you guys later sa update. Excited na yung bata namin na, napuntahan namin siya. Ayan, so yun. Guys, dito na ako. Kita ko na yung asawa ko, guys. Paikot na siya. Ayun yung train, oh. Paalis na. So, yes. My lovey, love. Oh, yeah, just in time there. Huh? Just in time. Yeah. Finally here. Mention. Bahan sa Rafael. Oh, ja, heute Treppe. Auf dem Band an. Aha, auf dem Band. Nicht im? Du. Genau. Chan, chan, chan. Das kannst du anfangen. Ah, Band anfassen. Nicht Aua. oh, genau, ist auch, ja. But I need this white impung. What's that? Guys, update. Oh my god. It's another day na pala, guys. This one is another day and yeah. Wait. Kakagaling ko lang ng Aldi dahil ako ay namili ng mga bagay na wala dito sa aming bahay. So, bigyan ko kayo ng maliit na haul. Maliit na haul. Ayan, tanggal ako ng jacket kasi nag-jacket ako. Tapos yung parang yung manipis ko na pang malamig. Ang init naman ngayon sa tinanggal ko. So, yes. Pakita ko sa inyo yung haul natin itong pinamili ko sa Aldi. Char. Nakita akong bagong bread. Ang sabi dito ay croissant toast. Croissant daw siya na ginawang toast. So, mukhang masarap siya. Kasi paborito ng asawa ko ang croissant. So, yan. Yan. Tapos, maliit na itong lettuce na parang buko. Lettuce na parang buko salad. Ano tawag? Lettuce na parang buko. Ayan, iceberg salad. Ayan siya. Iceberg salad. Tapos, wala akong mabili kitang sili. Sana manghang to. Pero inamoy ko naman siya. May manghang naman siya. Ayan. So, sana manghang. Kasi gusto kong kumain ng manghang. Tapos, tinapay ng Yusawa Bells ko. Ang baon. And then, ang baon niya rin na salami. And then, butter. Hindi pala butter. Butter yan. Tapos, ito guys, may sabon akong nabili. Panglaba ko to guys ng mga panty. Tapos, may mangga ulit ako. And then, 4 na Rio na cola. Yan. 4 yung binili ko sa akin yung Zagobaws. Tapos meron na ulit silang sesame oil na galing sa Asia Chuchu. Charot. Kaya bumili ako ng isa. And then, bawang. And then, patatas. So, that's all for today's grocery. So, kagahapon, hindi na ako masyadong nakapag-video, guys. Kasi, ayan, nag-focus na lang kami. Kasi nagkonti lang, saglit lang yung aming pagpunta doon para lang namin maigala ng konti at mabili at makakain sa labas yung aming bata. Dahil, kaarawan niya nung nakaraang araw, yung Monday. So, kaya ayun. At, yeah. At I'm so happy na happy rin siya. Ganyan. So, yun. Ayun lang naman. Gumala lang kami sa city ng Bon. Tapos, tawag ito. Naghanap kami ng gusto niyang laruan. Bumili kami ng gusto niyang laruan. Tapos, kumain kami. And then, after nun, saglit lang talaga. Kasi nga, may pasok din siya kinabukasan sa school. So, hindi rin siya pwedeng magtagal sa labas. Dahil siyempre, matutulog para hindi masira yung oras ng tulog ba niya. Ganyan. Tapos, siyempre, kami rin, uuwi din kami. Papalag din kami dito. Tapos, may trabaho din kinabukasan yung asawa ko. Maga din yung gising, ganyan. So, ayun. Tsaka, umuwi na rin kami dito.
And yeah, susunduin naman namin siya ulit sa Friday dahil nandito naman siya sa amin sa weekend. So ayun. So kaya ako bumili ng mga ganire dahil ito yung lulutuin ko ngayon guys. So, magluluto ako ng, tawag ito, ng mashed potato sa asawa ko tsaka sausage. Tapos ako guys is, kaya ako naghahanap ng maanghang kasi gusto ko maglutuin yung aking chicken feet. So wait. Dito ko lulutuin yung chicken feet ko kasi madami. Dito ko naman lulutuin yung patatas ng sa asawa ko. So yeah. So I'm going to make this happen. Char. Diba? Inikot-ikot lang natin yan para magkakitaan tayo. So unahin ko muna itong patatas sa bubbles. Kasi Huy. Wah. Mga piraso kaya. Tama ka siguro yan. Pupunta natin yung papaya. Tawag ito, patatas. Hi guys, update. Ayan, nagluluto. Inaano ko lang, minamash ko na yung potato ng aking cassava balls. Ayan, at kaka-message lang niya. Parang, ano ba yan? Parang, ayan, kaka-message lang yung aking asawa. Tapos daw siya sa trabaho. So, ito na yun siya maya-maya. Maya-maya kasi medyo malayo-layo yung kanyang biyahe. So, yan. Ayan, usok-usok pa, oh. Mashed potato. Dagan pa natin itong ano. Ito yung gustong-gusto ng asawa ko na ano na margarine or the butter. Margarine pangalan kasi nito. Ito yung gusto niya. Mura lang to. Mga klase ng ano. Ano yan, favorite niya. Yan yung nalagay sa tinapay. Mas good naman. Kasi ano pala to, vegan. Vegan. Parang ito yung pinakamura na ano sa Aldi. Masarap siya. Oh, okay. So, okay na yung ano ng asawa ko. Ang kanyang potato. Mashed potato. Tikman natin kung yung konti dito. Anyway, sinuluto ko na rin yung ating ano guys. Ito na yung ating paa ng manok. Ito yung ano ng asawa ko guys, oh, sa kanya. Sausage. Ayan. Limang naglalagay na tubig kasi yan. 5 piraso yan, kanya yan. So yes, I like it. I like it. Titikman natin ulit guys, dito lang. So really good. Mm. So, luto na yung kanyang mashed potato. Ako naman niluluto ko pa yung ating paa ng manok. Tapos ito guys, ano ko lang ito, microwave ko lang yan. Bango. Ayan. Dito. So, since nagugas naman na tayo ng kamay, okay na yan. Char! Katayin na natin ito. So, it's 5 and
Microwave ko lang yan. How can I find this on you? Not a reason I... Ang bango-bango ng paa ng manok. Sobra. Ito na yung aking pangalan. Sobrang bango. Oh. Wow. It's very good. Oh, init. Ito naman, hindi kailangan pakuluan. Iano ba, ng matagal. Kasi hindi naman ito yung matigas na ng manok. Tikman natin. Ako lang naman kakain ito guys. Kasi ano lang sa... Good. May suka o parang... Meron naman. Ah, sarap. Lagyan natin ng asukal para tumamis-tamis. Ano lang, asukal. Diba ka? Parang hindi maanghang. Gusto ko ng maanghang. Kitang-kita nyo naman yung ito, oh. Isa, correct. Dagdagan natin na ganito. Maraming ganito. Wala akong naanong manghang. Parang hindi naman yata ito manghang. Kailangan ko siyang hiwain. Gano'n ako ng isa. Ayan, madami palang buto sa loob, oh. Ayan. Oh, sarap. Parang hindi mo dito ito. Where's my... Ito yung suka ko. Hindi ako bumili ng suka ng sukang malinaw. Gusto ko yung mga ganito. Ay, sobrang maasim yung mga malilinaw na suka dito. Sobrang asim. Napaka-asim. Tapos, ito yung aking toyo ngayon. Oh. Kasi walang dato puti eh. Kaya, dato puti or Servers 1, wala. Walang available. So, yeah. Pakuluan lang natin ng konti para. And then, that will be okay. And when my husband is here, so kain na kami. Kunti lang naman yun guys na mainit. Reason I survive, baby. Never thought that I could give. Hi guys, update. Luto na yung aking chicken feet. And I'm so excited to eat. Lakay. Ayun, parang, akala ko may ako dito. Parang nasa phone ko yung dumi. Ayan. Kumakain gusto ako ng muffins habang ako'y nakaupo doon habang nagkantay. Kasi maya-maya pa yung dating ng aking Sapa Balls. Kasi medyo malayo yung kanyang, parang 30 minutes drive pa yun. So, yeah. Oh. Yan. Dapaa. Nakano na yan, nakapatay na yung apoy. Pero dahil mainit pa yung ilalim, kaya siya kumukulo-kulo pa. Tapos yung sa asawa ko guys na mashed potato is dyan. So, ayun yung aming dinner ngayon.
So, yes, kakain lang kami. Tapos, wala naman ako ibang gagawin, guys. Ganun. So, yeah. So, pagdating ng kasama ko mamaya, so kain tayo ng chicken feet. So, that's our dinner for today. So, yes. And, yeah. Thank you so much, guys, for watching. I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Always smile and God bless us all. You see.